Hello guys. Ito this video guys, ako dito sa kuan guys, Asante guys. Kay nakalito kan guys. Pareto ka city guys. Kaya atong pwede sa city ang kuan guys. Gamay nga motor guys. Kay kasi makaso na guys, ako dito ilisan guys. Dito guys nato nga ilisan guys. Ako dito sa Asante guys, palit. Guys. Tarungon ha. Tarungon ha. Tarungon ha. Guys, kahit yung city guys. Bratohon lang guys. Kay budget guys. Tarungan ha. Ingom ng ginluan. Ginluan mo muna. Ginluan ganyan. Ginluan. Ha? Sungaw. Di ba sa makilala mo ka sa unahan? Alagi ka din yung palmin. Mas wapo, mas ito, bro. Ha? Ha? Ay, dapat tao na ganyan. Tangtutoy ka no, sa unang. Ay, balihin mo ka dito. Mas wapo din rin ako. Kasog rin ako. Wala kayo putin sa rin nakita. Ano ka dulag ko niya rin ginagawa ko? Ha? Ano ada ko diyan niya? Ini ang idudong niya. Ito ang tabang vlog ka. Another story. Ha? Wala mag-mapping na. Good daw, mag-mapping na daw. Wala na mag-mapping. Nakaw na po, malanga na po tayo. Ayan o. Ayan, para ba na? Wala. Tarungan na bro ha. Yun yung nasarungan. Praktisan na pala. Praktisan na niyo, praktisan. Tapos nga praktisan niyo. Ha? Tayo kung kuhan, kaya kung naubuli mo, dugay mo balik. Tulo. Hardcore lang. Supaya sa sini ka ko bro ba nga? Sa Almira na bro. Ha? Agpit ba? Ay, tapa. Almira na sa vlogging. Pero ang kaya dito na lang, tugod rin biya. Ano? Oh, ilias ron. Kapakan ng tayo, oh. Kambi-kambi ang mga tayo. Kapakan lang ba? Silis. Kapakan mo ito. Kaya ba kuhan? Ang ganito nito. Oh! Lagi ko no. Bakit ba ito nito? Gol, sabi nung gagol be. Kapag ka 50 gol, yarpe.